my channel. So, ngayon nagre-ready tayo para pumunta sa Hong Kong supermarket. Isa siyang Asian market dito, food market dito sa Calgary. And then, so mostly ng mga Asian, meron din naman mga taga dito na namimili talaga doon. So, basically may mga Asian na food sila, yung mga gamit sa pangluto, lahat-lahat ganyan. Tapos mostly mga Pinoy din nagpupuntahan din doon. So yeah, so come with us and have fun. Enjoy. Party. Costume party. So may pa-Halloween party si Catboy, Sean Marco. Hong Kong. Super. Ito kayo lang ga. Si Catboy. Ano kayo, Nay? Hindi ko na siguro ng kusina. Ang ganisa. Anak-anak ko lang. Mami, cheese ring. Haha, my favorite cheese ring. Ha? Okay lang. Science Plakabok. Tulo? Yeah. What else? So, nakusuloy ko mo. Eh, imo ang kuhan, mami. Katong kari, oh. Sa taas. Katong napaka. Kanang, sana, katong pasita. Ano ba? Ano ba? Sana lang. Ano yun? Mone? Up? Hindi na. Hindi siya. Napunta ko yung anime. Ha? Muna na nakagagmay. Tag-as biya to. Yung 139. Uy, Naduhan na lang. duhaan na lang. Yeah. Pero napato akong biskotso, di ba? Ako isa ka pack. Oo. Nga, gagawin wala na. Wala na yung dagko. Si mother. Ay, dara may. Mommy. Katong Pampanga. Kana. Longganisa o isa man na siya. Doon tala kung apat. Tara di ay. Tara. Hani o. Hindi na lang kayo para. Yeah. Tatlo, apat. Ano ni? May galungkong. Ano yun? Oh, stud. Ano siya? Stud. Ano siya? $2.99. Liwit. Cutlass fish. Ito na daw punta ba? Ha? Nawa silo. Oh. Yeah. Liwit pa more. Pila sa isa kapak ni? Ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi man sa kukuhan. Oo. Gusto ko ng nipis ka. Ano? Yeah. Pampano. Which one? Lapad ba? Ah. Sabi na ganyan na? Bilong-bilong. Bilong-bilong. Okay. Ito na. Wow! Galing naman ni Catboy. Ano pa? Gulay? Nakaka-stress yung gulong. Sira daw yung gulong ng... Patis? Nandito, te. Oh, kabila siguro. Dito lang yung siya.
Wala naman siya ano. Yung ano doon oh, silver swan. Ay, ayun te, oh. Ay, hindi toyo yun, mami. Oh, patis to. Iba yung patis nila. So, yeah. Yeah, dahil iba ang patis and ang toyo. So, sa Bisaya, ang patis, yun yung toyo. Pero, ano yung toyo sa'yo? Tuyo. Toyo, iba yung Ay, sorry, pansit. Pansit. Ay, pansit? Bakit pansit? Patis. So, yeah, sa Luzon, ang toyo is toyo, iba ang patis. Ano ba yan? Ay, ang pangit. Pero sa Bisaya, ang patis, yun na rin yung toyo. Hi, oh, again, can you say ba? Can you say hi? Hi. Namalengke ang catboy. Ang late din naman kasi nung room. Anong bibilhin mo? Wala. Wala? Walang pera. What did you buy? The tabo. Where's the tabo? Tangga. Ingredients mo? Ikaw na lang muna na magbauna. Okay, ready to pay. So, tapos na tayong mamili. Mami, inubos mo ba yung Hong Kong? Ayun na. Wala pa naman yung baba. Oh, diba? Ang init. I-feel ko ba ang summer? Summer.